Hello, Molly. Molly Popcorn. Hello. Hello. Molly Popcorn. Hello. Good morning, guys. Ito yung pusa namin. Ang pangalan niya ay Molly Putput. Kasi umutot kasi ako nung binili namin to. Kaya ang pangalan niya ay Molly Putput. Come on, Molly Putput. You want your din-din? Ito na guys, ito na yung pagkain ni Molly. Tapos lagyan namin ng flea tablet kasi marami siyang fleas. Teka, inopen pa niya. Inopen pa ni Darling. Ayan, i-crust muna niya. Tapos i-spread. Use it normal. Okay, eat now, Molly. Have some tablet for flea. May langaw. Ano ba yan? Kain lang, Molly. Ayan guys, kumakain siya. She's eating. Kain pa, Molly. There's more. There's a fly as well. You have to finish that, Molly. Molly Putput. Ubusin mo yan. Dali. Dali, Molly. Ubusin mo yan, Molly. Putput. Come on, Putput. Hala. Hindi niya naubos, guys. Paano matanggal yung mga fleas niya?